guys, magandang araw. So, mag-ating ulit tayo ngayon ng mga wild doves. Tumayo kami sa kabilang barangay guys. Dito ako sa tabi ng tubig. Patubig ng mga palayan. Buenas mo naman! Sa ilalim tayo ng puno ng bangkal. So, meron na tayong nadaling 3 guys, hindi pa nabidyohan. Kaya abang-abang na lang sa mga patama natin kung meron. Yan yung babantayan natin mga puno guys. Ayan yung mga babantayan natin. Meron pang nakadapo doon na 2. Pero yun, 2. Pero medyo malayo yan. Baka hindi abutin ng bala natin, pero hindi tatamaan siguro kasi medyo mahangin. Magaan lang kasi itong bala natin guys. 15 grains lang itong Hades natin. Kaya kunting hangin lang pipihit na yung takbo ng bala natin. So sige, stay tuned guys. Update ko na lang kayo sa dali guys. Dali guys. Dali guys. Two hours later. Meron doon, kaya lang malayo. Ayan. 2.
Malayo yan. Tapos mahangin pa. Kaya ayan muna natin lumapit. Ganun. Ayan natin lumapit. Harang. Bagsak. Ito yung harang niya naputol. Dali yung dalawa guys. Meanwhile, Ito na lahat yung nadali natin guys. Yan, nabali hibuan ko na. Hindi ko na pinakita doon sa sa spot natin kasi malakas ang hangin kanina. Kaya umuwi na ako. Yung kasama ko naiwan pa to, si Doy Doy. Hindi ko alam kung nakailan na siya. Ito yung nadali ko. Yan. Yun, sige guys, salamat ulit sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next video.